Sa pinaka lingaw na buhaton diri sa Cebu is mag-island hopping. So, kung sa providers diri is Boyla, then magdalang mo yung pagkaon. And by the way, nani mga bayad kada isla. So, today we're going to Pandanon Island. And afterwards, hapit lamig Hilutungan. Ikaw, unsa yung paboritong isla? Sa upat ka isla, Ras? Hilutungan channel, unsa yung paboritong isla? Sir, Pandanon yun ang one of the best. Nga naman? Kay tungod sa iyang taas kay nga white sand with cottages. Pero naala ni siya entrance fee. 150 per person. Yes, napay-abang ang cottages, di ba? Yes sir, napa. Oh, 250. Oh, by the way, ang Pandanon is under Getafe na actually. So, mga 1 hour and 30 minutes from Lapu-Lapu City, right? From Mactan. Kung saan lang pag-contact kayo, Boyla? Sir, 492-1800, 492-1823. So ay kalimti ha, kung kailangan mo mag-island hopping o kung dive mo din sa Mactan. Okay. Tawag lang, pakita lang si... One call away, Maika. Oh, pakita lang si Maika, guys. So ako yung tinawan nun ang Pastel, gikan ka Vandep, gikan ka sa Kamigin. Ang ako yung paborito, actually ako yung Friday trip, ang iyang feeling. So finally, we're here at Pandanon Island, Getafe, Bohol! Bohol! Yes, the name is Bohol, bye! So one of the most popular island hopping destinations from Mactan is this one. Uso sa pinakalaming kanon kung mag-island hopping, mga sinugbang isda. Unfortunately, among napalit karon mulmul, pero kung pwede lang, ay ninyo palabig ka og mulmul, kaya ang mulmul importante kina sa kadagatan. Sila ba yun ay tighimog bas? So, ay na mo ka og mulmul ha? Pero saan naman, mulmul may ipalit nila. Pero yes, importante kinang mulmul. Usa na sa pinaka-importanteng isda kay mao na mukaon sa mga patay ug mga algae sa corals. And himuon lang bas sa kanang mga patay na corals. So actually sila ay naghimo 70% sa mga sandbars yes, Hawaii o Caribbean. So kung pwede, ayaw palit og mulmul, pero saon tama na, ibaligya naman. Nawa mong sudanon. So, usas pinakalami na baligya there is mga isla-isla is ano yun? Talaba na sinugba. Ang usa ka balde 300 ra, pero talan na tag usa ka buok para sample. Tuslob na tong suka. Kalami. Colors, laban jay, tilawid jay. Laban. Unsay lami? Lami. Anak jay. Kalami Cebu jay. Kalami Bohol na to day. Ay, kalami Bohol. Murag kinilaw jay. Kinilaw? Kalami Cebu. So we arrive in Hilutungan Island and we're gonna swim here. So this is the hopping part. The hopping part is here. So check this out.
So, nahuman na gid ang mga island hopping. So, all in all, it was really a fun day. So, sus kung ganahan mo, one of the best summer activities sa Cebu is definitely mag-island hopping mo. It's affordable, it's fun, and then makakita kong daghang isda. Daghang isda, daghang guwapo. Dagaguan. Magdahag yun magpagkaon lang ang mga entrance sa mga isla. Pero yeah, lingaw gina mag-island hopping sa Cebu. Guys, come to Cebu and Thank you, Boyla Diving Resort. yes, thank you. Thank you. Thank you, Vandep, for the pastel. Mandawi Nutritious, Boyla Diving Resort. Thank you, Jomi Hospital. And 7 others. Yes. And thank you sa among mga amigo. Bibo ba? Bibo kayo and salamat sa paglantaw. So, pag-island hopping sad mo.